Nagsagawa po ang Department of Health Ilocos Region ng tuberculosis active case findings sa bayan po ng Agoo, La Union. Bahagi po ito ng hakbang ng kagawaran upang masolusyonan ang mga naitatalang kaso ng sakit sa rehiyon. Isinagawa ang libreng konsultasyon at assessment para sa mga individual na may hypertension at diabetes. Nagkaroon din ng lecture tungkol sa pag-unawa, pag-iwas at pagkontrol ng TB. Ayon po kay Dr. Ruel Bobis ng Regional Communicable Disease Prevention Unit, isinusulong po ng ahensya ang patuloy na maagang pagsusuri, paggamot at pagkilos ng komunidad upang mapigilan ang pagkakalat ng sakit. Ilan sa mga sinasagawang hakbang ng tanggapan ay ang mobile screening at paggamit ng Integrated Tuberculosis Information System at para sa mabilisang pag-uulat at pagsubaybay sa mga kaso ng TB. Binigyan din po ni Bobby na kinakailangan na lahat ng miyembro ng pamilya at individual na nakasalamuhan ng pasyenteng may TB ay kinakailangan sumailalim sa screening. Ayon sa opisyal, umabot na sa 2,819 ang naitalang kaso po ng TB sa Region 1 mula Enero ng 1 hanggang Pebrero 28 ng kasalukuyang taon. Paalala naman ng DOH na may lunas at may libreng gamot at paggamot na inaalok po ang gobyerno laban sa TB. IFM News. IFM News. IFM News.